Yan na. Bas. Yan na, pero yan na, bubuka na siya mga Ay, sa akin? Yun? Yun na mga Sup mga Aji, alam nyo naman yung rules natin dito. Boss JP ulit. Pakita ka boss, pakita ka muna boss. Basta po kayo. Yan, yung gagamba pinicture na namin. Ang idea namin ngayon ni Boss JP is bihagang kami ng gagamba. Pangatlo na kasi to. O, pangatlo na kasi to. Dito na yung deciding game namin. Kaya gusto ko lang muna pala i-shoutout si Renzo. Kasi binigyan ako ng tarantula nun, LP sa Abomi. Gusto ko lang batiin din yung mama ko na nag-birthday kahapon. Tapos wedding anniversary din nila. Pati yung lola ko, mama niya, nag-birthday din si mami. I love you po sa inyo. And sino ba? Sa subscriber natin, shoutout po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. At sana ma-enjoy nyo to. Kasi kumbaga sa itong laro namin ni JP ngayon, Boss JP natin, makadikdikan na to mga boss. Kasi kumbaga bihagan kami dito. Saka ito yung deciding game na talaga namin. Boss, bati mo boss. Yung may nagpapabati pala, si Kevin Tolentino. Shoutout sa'yo. Tsaka yung sa kasama ko. Sa dalawang kumpare ko. Yan. Paring Emil, tsaka si pare JM. Yan. Boss, yung pangalan ng anak mo, boss. Pangalan ng anak mo. Dwayne. Ay, sa inanak ko pala, kay Dwayne. Yan, kay Dwayne, yung anak ni boss dito na pumunta. Shoutout po sa'yo. And God bless. Sana ma-enjoy nyo Boss, pakita natin boss. First fight namin. Ito sa akin. Pakita mo, boss. Ang paborito natin, pula. Pula. Ito mga Aji, same lang kami ng galamay nito. Pero kaha talaga. Lamang yung kaha kay boss. Pero okay lang yan. Enjoy natin to mga Aji. Enjoy natin. Tatlong bagsak lang kami Tatlong bagsak to. Tatlong bagsak. Bilis ng gagamba niya. Tatlong bagsak to mga boss. Pag nagkainan, basta bihagan kami mga sir bihagan kami. Pag talo to, kanya na to. Ganun, tatlong bagsak. Papestoyin ko lang brother. Sana mag-enjoy tayo lahat mga Aji. Chill-chill lang tayo. Sana bigyan tayo ng magandang laban ng mga G natin. Sa laki. Laki ng kaho. Robot. Yan na yung robot na. Yan na. Yun lang. Tumalon dun sa kanya mga Aji. Isa. 1-0. Wala na to. 1-0. Kaya pala sa persahan kahit malaking ka. Mahaba kasi. Kaya sa persahan. Kaya sa persahan. Natakot na. Hindi, walang kagat naman mga Aji. Subok na natin ulit. Ay, papatiulog na. Wala, papatiulog na. Dalawa. Yun, parang tingin ko may mabibihag tayo mga Aji. Huwag mong kagatin Huwag mong kagatin. Naduwag na to. Mga kagatin? Sisiruin tayo? Hindi yan, boss. Ayun, huwag mong kagatin. Oh, brother, gusto mo ba kunin, brother? Sige. Taliguran mo. Hindi, wag. Iyan na, nga ako yun lang, nagkagatan. Naku, yun, nasaktan yung sa atin mga Aji. Sige, pataliguran mo. Yun umalag. Kaya pala gusto pa sa patalikuran ni boss natin, papalag, yan laki. Yun lang. Wala na. Ay, ayun lang, naputol talaga. Atin na to mga Aji. Yun, hanap pa kami dalawa. Ayun, minabihag tayo isa. Minabihag tayo mga Aji gagamba ni Boss JP natin, no? Yung sa atin. Pero muntik mga Aji, kasi ang liit Pag talaga nagsakpa lang, kaya sa persahan Yan, minabihag na tayo. Hanap pa kami. Post ko lang muna to mga Aji, continuation na lang. Ayun lang. Yun, mga Aji, sayan game. Pakita mo, boss. Pakita mo gagamba mo, boss. Ito po sa akin, medyo malungkot na ako Ito si Boss JP natin ang orsonado nito Kasi sinusubok ko to kanina, ayaw talaga manakmal. Medyo mas mahaba galamay nito ng konti, pero kaha. Ito mga Aji. Bihiram ko muna basa. Yan mga Aji yung gagamba. Ito. Medyo mas mahaba lang ng konti siguro to. 9 G stone laro na ito mga Aji. Kaha pa halos same lang, mas malaki ng konti kaha talaga nito. Pero orsonado ni Boss JP. Pinagandaan po niya ako mabuti, kaya di siya masyado nag-upload. Hindi, okay lang ito. Galaw. Mamaya matulad ka yung dati, sinakmal na lang Bahala na to. Kasi yan lang naman to, mga katuwaan boss. lang kami Pero bihagan kami ng gagamba. Yun ang namin dito na JP. Tapos
Sige, harap ko na lang siguro to. Pag ano ko. Yan, boss. Game. Sagot mga Aji ha. Siguro cut ko na lang to, boss. Mga natin. Masyadong maiksi yung pagtatakbo ng gagamba mo, pre. Dali. Ayun natin. Ayun talaga. Sige, ganyan na. Tapos iharap ko na lang siguro siya, no? Lakas kasi hangin eh, oh. Nagpapahangin na naman siya. Pero hayaan natin mga Aji. Gusto niya talaga ng ganyan eh. Bigyan natin sa kanya yan. At para gradas talaga, boss, no? Kanya yung nakaharap. Gusto niyang gugulatin siya eh. Yan na mga Aji. Ayun! Bagsak ulit yung kay Boss JP natin. Hindi kaya sa persahan. Lalaban pero di kaya. Yun, kaya hindi ako naglalabas ng mga lalaki ko muna itong nakarang araw. Kasi ito pinaghahandaan natin mga Aji. Kasi malalaki talaga gamba din na ito. Pinagandaan ko ito mga Aji. Ayun, tumatalon na talaga, boss. Hindi kaya sa persahan. Isa na lang mga Aji, may isa na naman tayong gagamba parang gawin kay Boss JP natin. Galing. Isa na lang. Galaw. Sige brother, kahit nagpapasapot yan. Nang ina yun, si Raulo, nagpapasapot lang ginagawa. Mga boss Kaya mas mahaba talaga galamay ng... Yun lang, mas mahaba talaga galamay ng gagamba natin dito. Nibibigis talaga to. Uy, kung agat yung sa'yo, pre. Nganganga, pre. Huliin niya to. Bagal Galaw ka natin onte. Gusto mo, ganunin mo ng stick, pre? Oo. Yan. Yun talaga. Yun talaga. Yun, pangalawang gagamba mga Aji. Pangalawang gagamba. Wala tayo sa ano? Walang kondisyon yung gagamba natin. Ba't ganun? May mas malaki ka ba dyan, boss? Sige, okay lang to, boss. Tapatan mo yung pinakamalaki mo dyan. Yung kanina, yung kustunada mong pula, pre. Sige. Continue namin to mga Aji kasi may mas malaki siyang gagamba. Yun yung dapat tatapat niya dito. Pero mas trip niya kasi to. Tabi ko na to mga Aji yung gagamba niya. Biyagan kami ni Boss JP mo. Yan. Ating picturean to. Yung kanina, boss, yung malaki mo. Yung malaki ka. So, may tapat dito yung boss. Yung kanina. Pero kung ano, okay lang, yung dito na tayo sa maliliit. Sige, dito na tayo. boss, Ayun, yun lang mga Aji, tuloy namin to, pang third game namin. Sana mag-enjoy kayo. Yan, sup mga Aji, third game kami. Boss JP pa rin nandito. Boss, pakita ka, boss. Ito, last game na. Talagang napakalungkot ko na. Biyagan kami. Kaya boss, ikaw ba, boss? Ito, isa akin. Kulay, ano bang alanganing kulay? Pero pula yung pula. Pulahin. Ito sa atin mga Aji. Pinakita ko na to dati, yung sabi kong kursunada ko to. Kasi parang magulang yung katawan. Ngayon natin mapapatunayan kung talagang may laro to. And sana po nag-enjoy pa rin kayo. Shoutout sa lahat ng spider vlogger, yung nagko-content and content creator na kahit di man patungkol sa gagamba. Sana magtulungan tayo lahat and God bless po sa inyong lahat. Chill and enjoy lang po tayo. Yan, third game kami. Okay, game natin, boss. Yeah. Malalaman na natin to. Kung lalaro ba talagang maayos. Maglakad yan Oo. Baka hanggang lakad lang. Kaya mga Aji, baka hanggang lakad lang Okay, game natin, Boss JP. Kaysa man lang. Third game kami. Uy, gising. Nako, hindi gumising. Pre. Kunin mo, brother. Mali ng gagamba natin yun, Parang ikli ng galamay ng akin, pre, Biglang umikli yung galamay, Hindi, okay lang. Game tayo. Boss JP. Third game namin to. Mahangin. Mahangin. Uy, gising. Ayaw talaga, Try ko paharapin yung sa kanya mga Aji, cut natin. Gusto mo, pakiramdam ko, pre, pag ganito gagamba ko, yung dati din, pre, sinakmal na naman yung gagamba ko, pre. Tulog. Kasi malakas kasi hangin dito mga Aji sa amin sa labas. Yan na, pero yan na, bubukan na sa mga Aji. Sa akin? Yun na mga Aji. Nako. Wala, Uy! bumitaw. Nalaglag yung kay Boss JP natin. Bumitaw mga Aji, bumitaw. Ganda ng laban. Bumitaw nga lang. Pero yun, grabe mga agat mga Aji, Agat na agat, Wala. Diin. Diin ka. Palong-palo mga Aji, nangagat ng stick, Yan ang boss. Ayan natin isa pa.
Biglang hina yun si brother ah. Wala na. Zero? Siniro tayo? Hindi yan mga Wala Kaji. tayo lakad oh. Balutan mo na, Ayaw balutan umano. mo na. Uy, galaw, ayaw umano. Mangagat ng stick. May makagat ka pa dyan. Wala na, papatiulan na siya. Yun lang, papatiulog din mga boss JP natin. Oh. Uy, galaw. Wala. So, wala Papatiulog talaga, brother. Wala na to. Sige, last one natin, brother. Last one natin. Para ano, kasi nangagat na ng stick oh. Nakatikim ng gagamba eh. Uy, ano? Pero sa'yo, nababaliw ka na, nakatikim ng gagamba ah. Wala talaga. Walang kagat yan eh. Walang kagat. Tapat ako kayo sa'yo. Papasapot pa, papasapot. Sige. Oh, harap ka. Tingin ko nagkakagat din to eh, kasi nanggigil eh. Ayun oh, naggagamot to. Gagamot din. May tama din to. Uy, ano? Ano na? Ay, boss JP natin biglang nanghina. Pati ako nang hina. Ayun oh, wala akong kakagamba natin oh. Ayun oh. Wala na. Pero gusto mo boss, labasan mo na lang to boss. Oh, Nang isa mo. Sige, labasan natin to mga G. Medyo maliit na lang. Labas natin to. Pero ano boss, bihag ko na to. Oh, syempre, talo Ayun na. natin na to mga boss. Ah, Talo na. medyo nakapag-ready tayo kay boss JP natin. Napaganda na si boss JP. Subukan natin to, lapagan niya pa ng isa. Kasi wala naman siyang masyadong, hindi naman siya naagatan talaga. Ayun, yun yung kanina pre na gusto mo ilaban dito eh. Ito mga G Tigre, pakita mo lang boss. Yung gagawin mo boss. Yan. Okay, game kami ni boss JP natin. Sana lumaro pa rin to ng maayos. Uy. Yun na, kinagat na yung gagamba natin mga G. Kinagat na mga boss. Dito na siya na-finish. Sa Tigre, nakaisa. No? Doon no, nakabilot din si boss JP natin. Nadali yung gagamba natin mga G. Ayan o. Talaga ito nilabas mo boss. Dapat itong nilabas mo kanina boss eh. Pinaisa tayo, pinaisa. Ayan na. Buti naman pinaisa. Ang record namin boss JP nyo 3-1. Pinagbigyan pa yung isa. 3-0 sana. Ito nadali. Naka 3-1 tayo. Yun, yung ginagawa ng mga matatanda mga adyo. Alam niyo naman yan, yung mga ganyan, ginagawa ng matatanda. Nag-i-enjoy lang kami dito. And God bless po sa inyong lahat. Dati ito yung lalabas ni boss JP kanina. Kaso mas kinursunada niya yun. Wala, dinali niya talaga yung gagamba natin. Yan. Bati mo boss. Ay, binabati ko pala yung mga kaibigan ko. Ang dalawang kumpare ko nandito. Tapos, May alak kasi, may alak. May ano kasi, makita. si Archie, paring Archie pala, binabati ko, marapok. Yun, Yun lang. binabati ko naman lahat ng subscriber natin at lahat ng gumagawa ng content patungkol sa gagamba. God bless sa inyong lahat mga ka-G, mga kaibigan natin dyan. Promise ko sa inyo, mas bibigyan ko kayo ng mas magagandang content. Mas marami tayong gagawin sa channel natin. And alam mo yun, papasahin natin kayo mga ka-G. Yun lang, God bless sa inyong lahat.